Ah, Malaki ka na. malahot siya pa. Kota, bagya, lumapit ka. Ay, maraguli. Pwede niya yan. Lahot siya pa. Pwede niya ka na ako yan. Yo. Malino. Dapat ko ito. Hindi kaya na ata salve. Hindi kaya na. Hindi may paikit pala yun nila. Ay, pa nga kanita. Yan ako na. Ito mo. Hindi baya pa mo lagay yun eh. Hindi kaya na natin. Kaya nga, letret tao siya pa yung kanita. Yan. Hindi pinakakain na. Yan. Awapin. Dibulto na. Baya pa yan. Hindi niya pa akong balong. Wala pa naman kanita yan. Letret tao siya pa kanita. Kaya sa kaya hindi magaganap yung activity. Oo, may tower yan eh. Oh. Diyan ngaraw sa'yo, nalay pa naman eh. Itong matutok katakarga, picture niyan fights. Kalali ka ba? Ayan, mura. Muran mo yung muran. Pwede niya ka na ako. Tadong murtla ng Rhea eh. Pagkapadang ko eh. Lumabas ka ta? Ha? Oh, tara. Tanta ka rin. Oo. Turang kaya pa mo.